Ayos, ay tayo pare ko. Awa, sakto. Gamitan kaya pa kayo itam kang Facebook, itam kang Dolphy, apo itam kang WhatsApp. Mandam ko kunwari kaya. O pare, kumusta ka? O pare, magkano na rin cash mo, Ken? Adwalang dalang pare. O para mo kung 400. Dakal na content creator mo kanyan, eh, mukha utakan. Amo pare, kakaybayay ni. May kadinalan ka Kenny pare, libre. Bah, totoo yan. Wo, bali 400 ingan daman ko. Ngayon 200 lare ni. Wow, balo ko yan. So, may kautang ko pa kanya 200 kaya kan eh, pare. Ay wo pare, kasi ingan daman ko pingkaya ka 400. Kay are ni paring binye mo 200. Bali ati ko pang 200 kanyang kaya ko. Wow, balo ko na yan. Aray ni rin 200, oh. Banta tablatan, oh. Kagaling mo talaga pare, o muna na ako na eh. Yan muna na ka. Ba. Amo! Di ba sabi mo may ka 100 ko? O no korning 100 kong yan eh. Ay, o pala, ay ni pare. Salamat nga pare. Kaganaka mo talaga, ne? O muna na ako na eh. Sige. Hoy pare, sagli. Bakit pare, nano na naman? May kadinala na ka, nano pa yung buri mo. Pare, siguro ikit mo naman. Peparamda ka. Ngayon iya ako naman mandam. Kini pare, makatipid kang 8-9. Uy, ayos yan ah. Sige, buri ka yan. Para mo pan Jasmine pare. Bah, higit mo naman pare, dinala niya yung pera ko Kenny. Tente, pwede na yan. Oo pare, bali ibalik mo yung kanyang kanako na eh. Kasi dinala niya yung utang mo kanako eh. Oo pare, balikwak kaya ka dinalan, di ba? Nganda mo kasi pare, Jasmine. Oh, ay nina yung utang ko. Amo, buri mo sabihan kanyan, 9,900 pa yung kulang ko kaya ka? Yang niya pare. Baliw ko yan, Manikwa. Kuyak may mayad na kwa. O makananula kanyang ding utang mo. Amo, 9,900 ko utang kaya ka. Ot karagulda, manano kong bayaran dito. Pare, di ba sabi ko kaya ka makatipid kang 8,900? 9,900 yung utang mukha ko. Bali ako no patubuan. Nung makapamayad kang libong yan eh, discount ko no rin 8,900. Oh, nano, ayos siya kanta pare. Bah, talaga pare, katagol naman yung bibigyan mong discount. Kaya malugi ka niyan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oo, diskarte ko libong yan eh. Beke kaya ka, panay mo ko na. Kaya ka mo ah. Siyempre. Bala, nagalang lokong ita, utaka na ako. Mr. Pogi number 1, Rasul Gali Roldan, Purok 5 Del Pilar Street.